Pinapatugtog mo nga. Hi! Anong oras na? Ako na lang ang gising. 2:30 AM na. Nick! Maganda to ah. Gising. Ano yun, tol? Kasi di ba maganda to, alam ko eh. Pinagdadaanan mo to kanina. Ako, tol. Matatanggal din siguro yun sa akin. Hindi yan. Gawin na natin to para kay 11. Sige, ikaw bahala. Si Yuri ka to, ah. Oo nga eh. Pinaka-oras ko siya kanina. Aba, ang ganda. Ano, gawin na natin? Sige, tara. Okay, game. Bakit ba ganito kasi ang sakit sa akin, ha? Kung alam mo lang ngayon, halos maubos na wasa. Ginawa mo sa akin, halos hindi kayanin. Ang puso ko'y nagdaramdam ng ikilumisan sa akin. Ano ba ang ginawa ko? Di ba wala naman? Ba't ganito kasi na umibig na totoo? Yun pa ang masasaktan, tangina. Alam mo bang hindi ko kaya na sa mundo kong ito? Kulang ako kapag wala ka. Sino nang magpapasaya? Wala nang ngiti sa akin dahil nga wala ka na. Ang sakit-sakit isipin kung sa mundo ko na ito ba't akala ko ba ikaw ang kalapat? Akala ko ba na ikaw na ang siyang babaeng binigay na katapat? Pero hindi, akala ko na siya. Mali pala ang babaeng inibig ko na dapat sana. Hindi. Akala ko ba na hindi mo iiwanan? Walang subok ito, bakit mo nilisan? Wala naman ako ginawa sa'yo. Bakit ang puso ko'y nilisan? Akala ko ba na hindi mo iiwanan? Walang subok ito, bakit mo nilisan? Wala naman ako ginawa sa'yo. Simula nung nawala ka sa akin, mahal kalungkutan na yaking pasan talaga. Bakit sa dinami-rami ng tao, bakit ako sinaktan, ha? Samantalang aking pagmamahal sa'yo ko lang ibinigay. Kaya tinatanong sa may kapal, bakit relasyon bumigay? Pinagtibay ko naman ang relasyon ng tiwala para lalong tumatag. Ginawa ko na rin ang imposibleng paraan para hindi na matibag. Pero bakit ganon? Ikaw sa akin nawala. Ibinuhos ko pa man din pagmamahal ko, sana di na lang pala. Wala rin lang na napala, tapos napunta pa ako sa kalagayan na to. Ano ba ang ginawa ko sa'yo? Haminahalaman kita ng totoo, tapos tinapon mo lang, sinayang mo lang. Ganon na lang ba yun kadali? Hindi pa pwede sa'kin yung ganon. Pakinggan mo to kasi sa akin sumapit pa sakit, masakit, sinapit, kumapit ng sakit. Ang galit, papilit, ginamit sa awit na kahit mabait na galit. Nakasakit ka sa paghagupit, puso ko talagang sinaktan mo. Pero sa kabila ng salitang yan, ikaw pa rin ang mahal ko. Akala ko ba na hindi mo iiwanan? Walang subok ito, bakit mo nilisan? Wala naman ako ginawa sa'yo. Bakit ang puso ko'y nilisan? Akala ko na hindi mo iiwanan. Walang subok ito, bakit mo nilisan? Wala naman akong ginawa sa'yo. Bakit ang puso ko'y nilisan? Akala ko ba hindi na magbabago ang pagmamahal mo na saan sa'yo? Na sa akin ay minsan ay binago mo ang pagmamahal mo na saan sa'yo. Ako sadyang lahat na sanay, kaya ngayon eto na ang puso ko na hindi sanay mawalay ang babaeng minahal ko ng lubos-lubusan. Kaya ang sakit sa puso
puso ko tagus-tagusan. Ano ba ang meron siya na wala ayun sa akin? Kaya pag-iibigan ko na ito ay nagawang wasakin kapalaran. Bakit sobra mo lupit? Pananakit mo sa akin, bakit ganito? Sobra na ang sakit, tangina. Babaeng di magawang lisanin, kaya ngayon eto na ang puso ko na di magawang wasakin sa iyo ko. Kasi naramdaman ng tunay na pagmamahal na nagbigay sa akin ng tibay at ng kulay. Ang babaeng nagtanggal at nagputol sa akin ng sungay. Kaya simulan nang nawala ka sa akin, parang winakasan ang aking buhay. Akala ko ba na hindi mo iiwanan? Walang puso kong ito, bakit mo nilisan? Wala naman akong ginawa sa'yo. Bakit ang puso ko'y nilisan? Alam ko na hindi mo iiwanan. Walang puso kong ito, bakit mo nilisan? Wala naman akong ginawa sa'yo. Dayak. May tatanong nga ako sa'yo, di ba? May tatanong nga ako sa'yo. Oh. May tatanong na ako. Wala ka, hindi ka maka. Magtatampo ako sa'yo. Magtatampo ako sa'yo. Ba't ka naaasar, prinsesa ko? Baliw! Sino? Ako? Ay, hindi. Siya. Sino? Parang tanga. Ay, sorry po. Yan. Nasaan na sila? Ayun na, magpa-picture.